Bakit ngayon ka lang? Pagod na po ako. Di magpahinga ka dyan. Yun lang kailangan mo pang sabihin. Pagod na ako makipagtalo. Pagod na rin ako ipaliwanag ang sarili ko. Pagod na rin ako humingi ng permiso. Dahil parang wala ako sariling buhay. Ano? Aalis ka? Ganun ba? Iiwan mo ako? Gaya ng nanay mo? Anak, mukhang bis na bis ka. Di ba wala kang pasok ngayon? May lakad lang po kami ng mga katrabaho ko, Tay. Kasama ba sa trabaho nyo yung lakad na yan? Hindi po, Tay. Yun naman pala eh. Dumito ka na lang sa bahay. Baka mamaya kung mapano ka. Mga katrabaho ko naman po yung kasama ko, Tay. Hindi naman po ibang tao. Aba, kahit na. Hindi mo kilala yung mga yun. Paano kung may gawin silang hindi maganda sa'yo? Tay, huwag naman po kayo ganyan sana mag-isip. Basta, makinig ka na lang sa akin. Dumito ka na lang sa bahay. Kesa pumunta ka kung saan-saan. Tay, matanda na ako. Hayaan nyo naman akong enjoyin ang buhay ko. Aba, at sumasagot ka na ngayon. Hindi naman sa ganun, Tay. Malapit na po ako mawala sa kalendaryo. Total, nakapagtapos naman po ako ng pag-aaral at may magandang trabaho. Anong ibig mong sabihin? Mag-asawa ka na? Siguro may nobyo ka na, no? Gusto ko rin magkaroon ng sariling pamilya, Tay. Pero kung paghihigpitan niyo ako, baka tumandang dalaga na lang ako. Aba, Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo, yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Baka tumandang dalaga na lang ako. aba, nagkatrabaho ka lang. Ganyan ka na sumagot sa akin. Ikaw lang naman itong inaalala ko ah. Gusto mong magaya sa pinsa mong nabuntis na maga? Tapos iniwan ng asawa? Oh, anong buhay meron siya ngayon? Sige nga, Layla. Tay naman, magkaiba naman po kami ng sitwasyon. Hindi na ako bata at may magandang trabaho na. Basta, huwag kang alis. Dito ka lang sa bahay. Tay, alam kong nag-aalala lang kayo. Pero kung palagi niyo akong pipigilan, kailan darating yung panahon na matututo ako sa sarili kong desisyon? Kung naiintindihan mo ako, sundin mo ang gusto ko. Kaya nga po ako nag-aral ng mabuti at nagsikap para tuparin ang mga pangarap natin. Pero Tay, kasama sa mga pangarap ko ang magkaroon ng sariling pamilya. Basta, makinig ka na lang sa akin. Sige, pumasok ka na sa loob na bahay. Hello, Laila. Nasaan ka na? Nandito na kami kila Kelly. Ikaw na lang hinihintay namin. Sorry hindi na ako makakasama. Hindi na naman ako pinayagan ni tatay. Na naman? Oo ang daming sinasabi ni tatay. Akala mo naman hindi na ako uuwi. Hindi ko na lang pinilit. Baka mamaya mag-away lang kami. Ang higpit naman ni Tito. Para ka pa ring high school kung pagbawalan ka sa mga lakad mo. Ang tanda mo na, Laila. Nakakainis na nga Parang kahit anong paliwanag ko, kulang. Hindi ko na alam kung paano ko siya makukumbinsi. Gusto ata ni Tito, tumandang dalaga ka na lang. Yun na nga Tumatanda na ako. Ayokong tumanda mag-isa sa buhay. Kung subukan mo kayang kausapin ng masinsinan si Tito. Sinusubukan ko namang sabihin sa kanya kung anong nararamdaman ko. Pero parang bariwala lang sa kanya. Hay naku. Sige na, tinatawag na ako nila Kelly.
Magkita na lang tayo sa trabaho bukas. Sige, Marga. Pasensya na ulit. Miss, pwede magtanong? Ano po yun? Itatanong ko lang po sana kung saan yung daan papuntang Barangay Hall. Ah, dito lang po. Diretso lang po doon. Maraming salamat, Miss. Layla, sino yung lalaking kausap mo? Nubyo mo ba yon? Hindi po, Tay. Nagtanong lang po siya kung saan ang barangay hall. Sigurado ka ba dyan, Layla? Dahil ba sa hindi kita pinayagang umalis, pinapunta mo na lang dito yung nubyo mo? Tay naman, hindi ko po yun kilala. Nagtanong lang po siya ng direksyon. Siguraduhin mo lang na nagsasabi ka ng totoo, Layla. Hindi kita pinalaki at pinag-aral para maging sinungaling. Tay, nagsasabi po ako ng totoo. Ganyan na po ba ang tingin niyo sa akin? Ang iniisip ko lang ang kapakanan mo. Ano na lang iisipin ng mga kapitbahay natin? Mas masakit po yung ganyan sinasabi niyo, Tay, kaysa ang opinyon na ibang tao. Anak niyo ko, pero parang hindi niyo ako pinagkakatiwalaan. Pagod na ako sa inyo, Tay. Sumusobra na kayo. Sobra na yung paghihigpit niyo. Layla! Oh, bakit hindi na naman may pintay ang mukha mo? Si Tito na naman ba? Oo, Marga. Bawat kilos ko, may kasamang tanong. Bawat lakad ko, may kasamang sermon. Napapagod na ako, Marga. Kahit may kausap lang ako sa labas, iniisip niya agad. Nobyo ko. Parang walang tiwala sa akin si tatay. Kahit anong paliwanag ko, palaging mali. Ay naku, mahirap nga yan. Anong plano mo ngayon? Ewan ko, Marga. Mahal ko si tatay. Pero parang araw-araw, unti-unti ako nauubos. Parang hindi ko nakilala yung sarili ko. Sinusubukan ko maging mabuting anak. Pero para sa kanya, parang kulang pa rin. Ang dami kong plano para sa sarili ko, Marga. Bumuo ng sariling pamilya. Kailan kaya mangyayari yun? Hindi mangyayari yon, Layla, kung patuloy kang magpapasakal. Hindi mo rin malalaman kung anong klaseng buhay ang pwede mong buuin. Hindi ko sinasabing iwan mo si Tito. Pero kailangan mo ding manindigan at pumili para sa sarili mo naman. Salamat, Marga. Kailangan ko lang talagang marinig yan. Siguro nga panahon na para humingi ng pahintulot kay tatay at magsalita at tumindig mag-isa. Tama yan, Layla. Tay, Bakit ngayon ka lang? pagod na po ako. Di magpahinga ka dyan. Yun lang kailangan mo pang sabihin. Pagod na ako makipagtalo. Pagod na rin ako ipaliwanag ang sarili ko. Pagod na rin ako humingi ng permiso. Dahil parang wala akong sariling buhay. Ano? Aalis ka? Ganun ba? Iiwan mo ako? Gaya ng nanay mo? Hindi po. Hindi ako kagaya ni nanay. Pakinggan niyo naman po ako kahit ngayon lang. Hindi po ako naging masamang anak sa inyo. Lahat po ng gusto niyo sinunod ko. Kung aalis man ako, hindi dahil iiwanan ko kayo.
kundi dahil para sa sarili ko. At ano, saan ka pupunta? Dahil ba sa may trabaho ka na? Malakas na loob mo? Ako ang nagpalaki sa'yo. Oo, ikaw nga po, Itay. Pero hindi ibig sabihin nun, habang buhay ako mabubuhay sa ilalim ng takot. Layla, anak, hindi mo ako naintindihan. Ako yung hindi nyo naiintindihan, Tay. Ayoko dumating yung araw na hindi na kita kayang yakapin. Dahil punong-puno na ako na sama ng loob sa'yo. Anak, ginagawa ko lang naman lahat ito para sa'yo. Hindi, Tay. Kailangan ko lang po ng panahon para sa sarili ko. Anak, Ang pagmamahal ay hindi laging pagkontrol. Sa kagustuhan nating maprotektahan ng anak, minsan nagiging hadlang pa ang magulang sa paglaya at paghubog ng sariling desisyon ng anak. Dapat ay matutong magtiwala at hayaang matuto ang anak sa kanyang sariling paglalakbay at desisyon.